ang motor ko. Dula amin, Andres. Ni Mayla, sa palagdulig. Pisti sa parang aswajin. Takilin. Nangatanong sakla tati mapan kada Mayla nga dungo ko. Dan sa amin nga may balat ti ubit nan. Kanayon naman pinadi, panagarin ko. Punayin George, nagtarakin nga talagan. Kaya taninak mo siguro ni Mylan George. Let's do this, Myla. Oh, magas na. What? Diba sama aja? Oh no! Bali mariklik na ka. Sila madanaga na. May nakukuha dito ay. May kita puro mama. Arik, to'y man natin. Perde man to diskarte. Kape pa pa ng baak. Awan. Kape kasi na nagliday ka. Bigla kang namin nga nagnervyos. Oh no! Ano? Nag-nervous ka? Kung nakita mga tao ulam tigiga ma'am. Din no kumandrais. Nakita na ibaro kong mau. Ay, tuya. Ikaw na, magtaling ka nga talaga. Makamutaling ka mo. Kaslasi ka, mati. Nakarkaro ka mo ta. Ay mong gaya amba pa nam. Di na pa'y surot. Kanayon ka lang ang ipos kanya ako. Makauma ka kadwa. Yan. Tapos nakagaya ma. Uwi na. Tas tuwa nga talaga ng Andres. Apay, mati nakagayuman. Ay, Madain. Taamin nga papanak. Nagalas ti mapasmasamak no kadwa ka. Oh no! Kung nagalas ka mga main. Kita ka man lang Try na mo ta. Bye, sumot ka. Bak, wait for me. Wait for me, tarupam. Ang ako lang gamin na ko. Papanami ka main takadwaan kan. Ukisti sa bamkit day. Papananta nga main. Siyak lang, tinda papanan na. Madi ka nga kadwa. Madi na talaga kaya ti surot bak. Madi nga talaga. So di takan. Sige na ba isurot na ko. Ay, Madain. Damdama, sarakin na ka man ni bakit mo. Sakman mapabasulin. Sige ba mga sim, surot na ko na. Apo. Sige man lang napilit ka lang unay. Oh yes, let's go bak. Kailangan ka talaga nga, muruyot. Ready say bak. Pengar tita, udah may lama ati bak. Wey, namo ka Andres. Kita pengar darat tita. Kinatural, ito si papanak. Ayo, una kapan ta mikipalanit. Lumadi nga arak ti arta panunot mo, palanitan. Apo. Kasi ano mo nga main, kaslamo lang mikipalanit ta puro ma'am. Dim lang amin amo pumorma Ulap ta na. Ay mo gayam, anakaramidin ta ditaw. Ay, agtakaw Andres. Ay na ba takos sa tangaramidan ta. Ukisti sa bamkit di. Agari ma, hanapin ko matikwenta dito.
Kaya? Magkaroon kaya ba? Ay, Madi Andres. Pakipakantaan damay la. Ay na. Ay kami nagpaiso abak. Ay, napo Andres. Nagmutaling ka nga talaga. Makasao ka mo. Makamuta lang ka kanyak ka. Abay, papananta. Kaumuta ni Mayla. Oh no! Kasanong mga na ibag Andres? Ay na, tulang kansan kay bagbaga lang. Ay na Andres. Di kahit ko, kasanom na ibagang awan sunat toy. Saya atong kami na. Nakita sulat tayo nakarubwat. Dalapanan na. Apay nga natam lang imbaga. Katagdamag kaya kanyak. Madi. Madi mo lagayang ka. Alang mga ibagak. Kanino kaya mo to? Dula amin Andres. Ni may lang, tapalag dulig. Kita pa lang duli. Gusto sa ba makabuhay ka mo tatay. Ni may lang Andres, sardisunan, pakawit sunat ti balaytan. Kung ni Mayla lang magayam. Kung ang laki no sino yung nakita mo. Kasi gana na. Aguray ka lang bit Andres. Tani Andres. Madi ka nga natagari Andres. Oh no! Parang may nagsasalita. Nagpagduloy lang ang tipay. Yan ang pinakita mo. Washing. 何お前はもう死んでいる。 Ay ko! Ay ko! Ay ko! Ay ko! Mahawag mitin Andres. Kapag pinakulan na kami mo, Mayla. Oh no! Oh, kayo lang naman pala. Anong ginagawa nyo dito? Ito naman kasi, nakita ka lang na sumungsungat ginuwid-guwid naman na ako. Ba't ano bang gagawin nyo dito, Andres? Si Baak kasi Mayla, gusto kanyang pasyarin. Uy ba, agsaw ka mo dito na, kasama takot ni Maylan na eh. Oh, Andres, tignan mo nga yung kasama mo, na Pepe na. Pasensya ka na sa kanya Mayla, sumuro na naman kasi siya eh. Oh, bakit, Andres? May sakit ba siya? Oo Mayla, may sakit siya, 3M. Anong 3M? 3M? Marmuluang? Matalang? Muryot? Ah, now I know. Tara, upo muna tayo doon. Tara! Sige, taba. Oh, ika na. Ikan ah. Kasi sabam, nung madi ka makatakki, mahimatay ka. Tata, matultulala ka mo. Yung totoo, Andres, ano bang sakit ni Baa? Ay na, hindi ko amo sa taong to. Hindi nga tinatanggap sa mental hospital ng to eh. Ano ba yan? Hanggang ngayon wala pa siyang asawa. Oo, Mayla. Kompay. Ah, ganun ba? Gusto niyo bang magmerienda? Huwag na Mayla, aawit na din kami. Makaya naman kasi tukadwa ko. O sige, tayo bahala. Sige Mayla, yung kami. Next time na lang. O sige, Andres, balik na lang kayo pag magaling na si Baa. Sige Mayla, yung kami. Dan, magbabay na talaga. Talaga ng palit. Hay, wala pa rin pinagbago si Baa.